Alam po ninyo, itong ating product na ito, bukod sa bubuhayin, tatanggalin ang acid sa tiyan, mapapayating ka, pagagandahin ka, pagagwapuhin ang katulad ko, kaya ako'y gumagwapo. Yes. At ang kahusayan po nito, aayusin ang panlalapot ng buto mo. Tatanggalin nito yung mga acid, yung rayuma, at lahat ng masamang kinakain natin, kahit kayo ni isopas, pagbutihin nyo, huwag nyo lang kakain yung kutsara at lalagyan. So, talaga sa Pwede nyo ibig kasi tinatapos nila yan. Ito po, pag ginamit ninyo, tatanggalin lahat ng toxic na katawan. At yung po ng mukha mo, na medyo nawawala na sa ayos ang itsura. sakto.